makapokus yun. Tambak, ayos. Yo, what's up mga words? Yo mga words, welcome sa ating YouTube channel. Yan, good morning nga pala. So, it's 3:30 ng umaga mga words. Papalaot tayo ngayon gamit yung ating palangre. So, yan. Medyo matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog, nakapag-palaot mga birds dahil sa hindi maganda yung panahon mga nakarang araw. So, sa ngayon medyo gumaganda na, kaya ayun, makakalaot na tayo. So yung pain natin ngayon, yung tulingan na maliliit mga birds. Kung napanood nyo sa mga nakaraang vlog natin, so hindi ka ganun lang kalaki mga birds. Sana swertihin tayo ngayong umaga mga birds. Sana may blessings tayo. So yan, let's go na mga birds. A few moments later. Okay na. Yo mga birds, nandito na tayo sa spot mga birds. Ito yung pain natin, yung palangre. Nasa ano lang ito mga birds, nasa 900 na ano lang ito, 950 na kawil mga birds yung dala natin ngayon. So ito yung pain natin na tulingan. Yan yung lalim ng pag-aariyahan natin ngayon mga birds, nasa 40 to 50 meters yung lalim. Kaya tayo, lalagyan natin ng maliliit na bato para hindi siya magka-bol-bol mga birds. Ayan. Mga words, mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman pa-subscribe naman mga words sa ating YouTube channel, and also paki-like na rin ang ating video. Yan. Maraming salamat po. Let's do this. Mag-exercise tayo tuwing umaga. A few moments later.
Yo, what's up mga birds? Yo mga birds, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman po ng ating YouTube channel mga birds. Ayan, maraming salamat dun sa mga nag-subscribe, nag-like. Ayan, thank you so much guys. Ingat kayo mga birds. So, ayan mga birds, maghihila na tayo. Yung nakahuli na tayo ng isang bisugo. Ayan, sana marami mga birds, marami tayong mahuli. So ayan, keep on watching mga birds. Makakita tayo ng isda mamaya. Ayos! Bisugo! Yung mga birds, ito pa lang yung huli natin ngayon mga birds. Ito konti pa lang. Nakaano na tayo, 400 na kawil mga birds. Ay! Ayos! Itong mga birds. Pang-ulam natin ito. Okay. Sarap nito, pang-ulam mga birds. Slide nga lang. Ayos! Tambak, ayos. Okay. Uy, ayos. Ito sa. Ayan o. Yo, what's up mga birds? Yo mga birds, tapos na tayo. Ay, ito yung huli natin. Mga 1 kilo lang yata to. Or mahigit 2 mga birds, kulang-kulang 2 kilo. Ito ang estimate natin dito. Ano to? Tama lang ito, pangbawi sa puhunan mga birds. At may pangulam na tayo. Ayos lang kahit kunti lang yung ano natin, ginansya mga birds, kahit wala, okay lang. At least may ulam na tayo. Then okay pa naman itong palangre natin, pwede pa natin itong i-area ulit. Yan, medyo nanibago siguro yung isda mga birds kasi matagal-tagal tayong hindi nakalaot. At ngayon lang gumanda yung panahon. So sana magtuloy-tuloy ito mga birds kahit mga ilang araw. Kasi sa panahon ngayon, ngayon talaga buwan ng Hunyo at saka Hulyo at saka Agosto, panahon talaga ng bagyo mga birds dito sa atin.
dito sa amin, panahon ng habagat yung hangin at saka malalaki yung alon pag ganitong season mga birds. Kaya yun, kahit pa paano ay makasingit-singit tayo ng pangingisda mga birds para makikita din tayo. So yan, maraming salamat mga birds sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Ayan, sa walang sawang panonood mga birds, sa mga silent viewers natin dyan, kahit saang panig kayo ng mundo mga birds, maraming salamat talaga sa inyong patuloy na suporta. Ayan, dahil sa inyo mga birds, patuloy pa tayo mag-upload ng mga video. Ayan, salamat talaga mga birds. Okay na tayo kasi tapos na tayo at medyo mainit na, 6:15 na ng umaga. Ayan, magkakape na tayo dun sa bahay mga birds. Salamat talaga. Please comment down below mga birds. Mag-shoutout tayo pagkatapos nito. Shoutout tayo mga birds. Kaya please comment down below para next fishing next vlog natin mga birds. Mga shoutout natin. Ayan. Salamat talaga sa inyong panonood. Please comment down below. Huwag kayong mahiyang mag-comment mga birds. And kung may tanong kayo, please message me. Pwede nyo kayo message mga birds. And pakipollow na rin ang ating Facebook page, Kabobirds Fishing Vlog. Ayos, so pakipollow na lang mga birds, nasa description box yung link ng Facebook page natin. Ayos. Yan pang-ulam. Ito pang-benta. At pang-ulam na anong tawag dito? Itong o rabbit fish. Ayan. Ayos! Bye-bye! God bless! Ingat kayo lagi! One eternity later. Yo! What's up mga birds? Yo mga birds! Welcome back again sa ating shoutout episode mga birds. Yan, doon po sa mga nag-comment ng shoutout, dito na kayo mga birds. Yan. Shoutout, unang-una shoutout kay Kuya Abo and also kay Ate Kapabot TV, kay Kuya Joel and yan. And kay Ma'am Sheila Samoro, yan, shoutout po sa inyo dalawa. Kay Kuya Obet, yan, shoutout po. Kay Baidil Sibel, ayan idol, shoutout sa iyo idol. Kay Ma'am Edith Rivera and kay Sir Leo Rivera, ayan shoutout po, ingat po kayo. Kay Ernie Rodriguez, ayan idol. Kay Bulinaw Pride Kakusa TV, ayan. And shoutout din kay Buhay America Chronicles, ayan. Kay Basic Fishing Binmar TV, kay Pelomino Reyna, ayan, from Liti Province, shoutout sa iyo. Kay Landry Ragasa, ayan sir, shoutout sa iyo sir. Kay Idol Tuglig TV, ayan. Kay Mekaniko Driver Vlog, ayan, shoutout sa iyo, ingat lagi. Kay Kong Els Andy Bike, shoutout sa iyo bay. Kay Anthony Kubian Vlog, ayan, shoutout sa iyo. Kay Cowboy Extreme, shoutout sa iyo. Kay Chino Rivera, ayan, shoutout sa iyo sir. Kay Rendel Jan Kapilyan, shoutout sa iyo. Kay Dato Iya Sampo ang Patuan, ayan, shoutout sa inyo lahat. So mga words, mga hindi po na shoutout, please comment down below para ma-shoutout natin sa susunod na mga vlog natin mga birds. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood, sa patuloy na pagsuporta. Ingat po kayo lagi mga birds. Maraming salamat talaga. God bless po sa ating lahat. Ayos. Yan, kita-kits tayo sa next fishing vlog natin mga birds. Yun, ingat ka lagi. Bye-bye.